Guys, nandito kami ngayon sa Bongabon. Napakagandang lugar, oh. Oh. Kahit parang umuulan, ah. Parang uulan pa lang. Tingnan mo yung bundok, napakaganda, oh. Solid na solid, ah. 3 hours lang para Marilao, Bulacan. Tinakbo namin dito. 3.5 hours. Tingnan mo, ang lakas ng hangin. Paano tayo makapalipad ng drone dito? Solid na solid ang dating, guys. I love you, that I'm invincible, nobody gon' bring me down. Picture. Deep in the dark, down on my knees, I've seen things that you wouldn't believe. I was lost until I found. Napakaganda, oh, pag masdan. Nagpag pa, eh. Tingnan mo, alas 9 na ng umaga. Ano? Sana ba tayo? Hindi ko na alam kung nasaan na tayo. Basta, dire-diretso lang. Pag alas 12, balik na. Pauwi. Wala, umaambon dyan. Hindi, ano lang siguro yan. Pag sa ulap lang, no? Tibay yung mga yun, no? Nagbabike lang. Ayun na! Ayun ang tuloy na maba, hanggang dito lang tayo. Tapos kakain. Kasi hindi pa natin ma-explore. Pag pauwi namin, mag-explore naman kami ng ibang daan. Woo! Akala ko nawala na kami. Dito lang pala yun. Mauubos na yung SD card natin, ah. Okay. Dito na. Sana walang bawal. Pero maraming riders. Sana all nakarating din. Welcome to Bongabon. Mamaya nakakain. After ng Ha? Hindi, iikot muna tayo, tapos babalik na lang tayo. Andito na sila Inday, ah. Yung nagpinicture natin, oh. Hello, Inday. Pisto din tayo, Bert, habang buti hindi na bawal dito. Down on my knees, I've seen things that you wouldn't believe. I was lost until I found that I'm invincible, nobody gon' bring me down. Here we go.
Ang sarap dito guys. that I'm invincible. Nobody Promise. gon' bring me down. Napakaganda oh. Ang ganda-ganda ng sikat ng araw. Ito yung nakikita ko dati eh. Hindi pa rin yung tawas. I'm invincible. Nobody gon' bring me down. That I'm invincible. Nobody gon' bring me down. Nag-record kayong ogad. Ayos na ayos dito guys. Solid. Wala na. Di ko alam kung saan na kami napunta. Bahala na to. Basta nasa New Acija na kami. Joyride lang. Joyride, ang layo na no? Bongabon, diretso pa rin ang Bongabon. Akala ko nawala na kami. This way to Bongabon. Akala ko nawala na kami. Woo! Sulit, ganda ng kalsada. Maganda talagang kalsada pala dito sa New Acija. Malapit na siguro kami sa Bongabon. So malaki ang New Acija. Sa ibang araw pupuntahan naman natin. At least ngayon alam ko ng daanan papunta dito. Lilibutin natin tong New Acija, yung magagandang lugar. Maganda ang oras, alas 4. Para ganitong oras nandito ka na. 3 hours lang.